Good morning sa lahat dito sa Coastal. Ano tawag dito? Coastal Las Piñas pala to dito. Sakop na to na Las Piñas. Ito yung kinabit namin na Lunas Parteles. Pinalitan namin yung luma. Yung walang number yung luma. Yan. Yan. Bago yan siya pinalit namin. Mayroon na siyang number 58. Yung luma wala. Pinalitan lang namin siya ng bago mga kababayan. Good morning po sa lahat. Good morning po. Sa lahat ng mga viewers po. Good morning. Yan. Dito kami ngayon sa area na ito. Na Coastal Coastal Road, Las Piñas City mga kababayan. Okay. Sunod, Itcha Balintawak na mga kababayan. Ito naman siya isa guys. Fishing Cubao to, Lunas Parteles. Dito yan sa Itcha Balintawak. Yan, dito yan sa Itcha Balintawak yan. Pinalitan namin yung luma. Tarpaulin Lunas Parteles. Maraming salamat po sa mga viewers ko. And mga subscriber. Yan, meron na siyang number oh. Lunas Parteles. Shell. Yan, dito yung sa Itcha Balintawak. Ito yung luma. Pinanggal namin yung luma. Yan. Ay, magandang hapon sa lahat po. Sana nasa mabuti po tayong kalagayan. Stay safe po. And ingat po tayo palagi kahit nandito pa tayo sa kalamidad na ito. Siya nga pala, shout out kay Jason Cristo. Dyan lang sa Sunrise Dulo. Dito lang malapit sa company. Sa lahat ng family mo, Jason Cristo, shout out. At maraming salamat din sa iyo. So kahit papano, pinapanood mo yung aming mga vlog, yung aming mga video. Thank you sa iyo. Sana ingat po kayo palagi. Sa lahat ng family mo, ingat kayo. And alam nyo guys, kung bakit ang mga video ko, yung mga vlog ko sa mga site na pag-install namin ng tarpaulin dun sa Coastal at saka sa Itcha Balintawak Bridge, medyo direct na siya yung pag-vlog ko. So ganito kasi guys, minsan kasi may time talaga na direct na yung pag-vlog ko dahil siyempre pagod na, mainit ang panahon. Pag-aakyat namin sa billboard na para kaming scout ranger. Na dito yung mga braso. Kaya yung pagbablog ko, direct na. Yung tapos na siya yung pag-view ko sa baba. Kaya ganun siya guys. Nagdidepende lang yan sa aming mga galaw. Kung di masyado okay. Di masyadong kuan yung mga akyatin sa taas, medyo kondisyon ng katawan. Kaya ganun. So sa mga kliyente naman na kaya may vlog ako dito sa billboard na ito sa kumpanya Ukachi Neon Manufacturing Corporation. Shoutout nga pala sa kumpanya na ito na Ukachi Neon Manufacturing Corporation. So guys, ito ganito na kaya may vlog ako sa mga site, kahit saan site dito sa kumpanya nito. Sa pag-install namin ng billboard para makita ng client ng kumpanya na ito na kami naman empleyado, ini-install namin sa billboard sa site o saan man yung site na ikakabit namin yung tarpaulin nila ng mga kliyente. Para makita nila na safety ang kanilang mga tarpaulin na ini-install namin na mga empleyado dun sa site.
So pagka may mga diferensya naman ang mga billboard na halimbawa sa sobrang tagal na at may mga nasira na, kinakalawang, nire-repair din po namin yan para iwas kung ano man, para magiging matibay ulit ang mga billboard. Kung saan man yung pisa na masira, kunwari diagonal, member bracing diagonal, o kaya vertical, mga poste, o kaya yung horizontal, basta kung ano, pagka may mga diferensya yung mga bracing ng mga billboard, inaayos din namin kaagad yan para safety, para yung mga kliyente na ito dito sa company nito hindi mawawala yung kanilang pagtiwala. Tuloy-tuloy lang, tiwala lang ang mga ating mga kliyente dito sa company na ito. So ayun guys, sana may natutunan kayo sa aking pag-explain sa araw na ito. So shoutout nga pala sa idol ko. 4 yung idol ko na to Quadros, panglima si Sarge Sargento, yung taga Makati, na si Motoronda. Shoutout nga pala sir. Saludo ako sa iyo sa Team Katagumpay, shoutout. General Kamote, shoutout. At Jawo Motovlog, shoutout din. And Hammerman, shoutout sa inyo mga idol. Saludo ako sa inyo. Sana lang. Kasi ako medyo sana madagdagan pa yung para kahit papado ako naman makakatulong din ako sa ibang tao. Yung kaya lang. So ayun guys, di ko napabain yung aking vlog. And maraming salamat sa inyo sa lahat-lahat ng mga viewers ko and mga subscriber ko. Thank you sa lahat-lahat po. Ingat po tayo palagi. God bless po.